Okay guys, my name is KDP. Ginagawa ko ng video na to para tulungan yung mga taong mahilig sa MIDI keyboards kagaya nito. Meron akong Akai MPK Mini. Ito lang ang dapat natin gawin. Sa dami ng test na ginawa ko para mapagana tong keyboard na to sa iPad ay ang hirap. So, nag-search ako sa YouTube kung paano at napalaman ko kung paano gawin at gusto kong i-share sa inyo kung ano yung natutunan ko in Tagalog version. So, yung mga kapwa ko Pinoy na mahilig sa mga gantong klaseng instrumento ay para sa inyo itong video na to. So, para ma-connect natin ang ating MIDI keyboard, kailangan natin ng camera adapter. Based dun sa napanood ko sa YouTube, ito lang yung pinaka the best na magagamit natin para ma-connect siya sa keyboard. Mamaya malalaman mo kung bakit ito yung kailangan natin para ma-connect siya. So, ang gagawin lang natin, kung may iPad mo or iPhone, pwede rin sa iPhone. Open mo siya. Open mo yung GarageBand mo. Ayan, GarageBand. And then, i-plug mo lang siya dun sa port ng iyong iPad. There you go. And then, pag bumili kayo ng ganito, may kasama siyang USB. Gaya nito. Ayan siya. I-connect nyo lang siya sa USB port ng inyong camera adapter. And then, yung kabilang dulo, connect mo lang siya. Yan. At ito ang naging problema. Kaya, nung trinay ko yung simpleng USB port lang, ay merong gantong error message na hindi niya kinakaya yung power ng hindi kaya mag-supply ng power ng iPad papunta dito sa ating MIDI keyboard. So, ang the best na gawin is kunin mo yung charger ng iPad mo or iPhone. Saksak mo lang siya. And then, oops. Yung camera adapter may kasama siyang power input. So, tingnan yung mangyari. Pag sinaksak mo siya, so automatic, mawala yung error message at masusuplayan niya ng power yung iPad at the same time yung ating MIDI keyboard din. So, with that, ganun lang kasimple. Ito sa inyo. Ganun siya. Ganun lang kasimple. So, kung meron kang iPad or iPhone, pakita ko lang sa inyo. Try ko sa iPhone. So sa iPhone, ganoon lang din. Kunin nyo lang to. Oops. Wala pala akong GarageBand. Well anyway, sana may natutunan kayo sa video na to. Kung mahilig ka sa gantong klase ng instrumento, mag-upload pa ako ng mga ibang tutorial tungkol sa mga gantong instrument. So hanggang dito lang yung video ko. Yung napapahin. Salamat sa panonood. Kung may natutunan ka at na-enjoy mo yung video na to, just subscribe lang sa aking YouTube channel. It's KDP Musico. Again guys, maraming salamat sa pag-watch ng video na to. Kung meron kayong mga natutunan, just leave a comment below or any question. Kung nagustuhan nyo naman yung video na to, just hit like or share nyo sa mga friend nyo na mahilig sa mga ganitong klaseng instrumento. Again, maraming salamat. May mga link ako nilagay sa baba. Kung may time kayo, visit nyo na lang. Again, salamat.